So what is up guys? Alam nyo ba na inyong iPhone ay maraming tracking capabilities na kayang itrack yung movement or yung kung ano mang ginagawa nyo sa phone, kung saan man kayo pumunta, kung anong ginagawa nyo, anong nilalagay yung application. So lahat po yan natatrack ng ating iPhone. So medyo scary di ba? Kasi parang wala na yung privacy natin pagdating sa ganun. So sa video na to guys, tuturo ko sa inyo kung paano to maiwasan. So gagamit tayo ng third party application para ma-spoof or ma-hide natin yung ating location nang hindi magbabago yung function ng ating phone. So stay tuned lang tayo. Yan. So kung mapapansin nyo dito guys, punta tayo sa settings. And then punta tayo sa privacy. And then pag tinignan natin yung location services, scroll down tayo. And then system service. Makikita natin yung ating significant location. So nakikita nyo naka-record guys. So kung saan tayo nagpunta is nade-detect po ng ating iPhone. So nakatrack po tayo lahat dyan. So, pwede naman natin din i-turn off yung ating significant location. Pero, gaya nga ng sinabi ko kanina, once na turn off natin yung ating significant location, so, merong mababago dyan na function ng ating iPhone. So, requirement kasi siya ng iPhone. So, pag binago natin to, possible magkaroon tayo ng conflict sa mga ibang applications. So, meron akong papakitang application sa inyo. Si iAnyGo ni Tenorshare. So, ang pwede nitong gawin guys, makakapag-change location tayo kahit hindi natin gina-jailbreak yung ating phone. So, sa isang click lang, anytime, anywhere, makakapunta na tayo sa location na gugustuhin natin. We can change up to 15 iOS devices. So, gamit lang yung ating PC, mayroon na tayong 15 iOS na pwede tayo makapag-change ng location. So, we can use GPS control. So, mamaya papakita ko sa inyo kung paano yan. And then, we can import GPX. So, ito yung parang maglalagay tayo ng file para yun yung susundan niya. Ito ay gumagana sa mga location-based na application. So, kagaya ng Pokemon Go, gumagamit yan ng location para malaro yung game na yan. So, we can also use WhatsApp, fitness app, Facebook, and also yung mga Tinder natin, yung mga application natin ng mga dating apps. So, we can meet new friends sa location na yon. Yun yung mga advantage natin sa application na to. So, it supports the newest iOS 16. So, ang una natin gagawin is da-download natin siya. So, we can download it if you're using Windows or Mac. Save lang natin and then install. Now, after installing, we can click Start and then click Allow Access. So, ito na yung ating application, guys. So, as you can see, pag in-open natin yung ating application, so, ito na yung ating mga function. So, meron tayong change location. So, meron tayong single spot movement, multi-spot movement, and then joystick movement. So, papakita ko sa inyo yung isa-isa. So, ito na yung ating iPhone. So, naka-screen mirror na tayo. Ang una natin gagawin, guys, is i-coconnect natin yung ating iPhone sa PC. So, gamit ang ating USB cable, coconnect natin siya. So, click Enter. Okay. So, after connecting, makikita na natin dito yung ating iPhone and then click lang natin yung next. So, make sure naka-unlock yung ating device. So, punta tayo sa ating maps. As you can see, nandito tayo sa ating location ngayon, which is sa Cavite. Now, we can fake our location. So, makikita nyo yung location natin is nandito tayo banda sa lugar na to. So, dito sa iAnyGo, we can just scroll and then zoom in, zoom out. So, try natin pumunta ng Puerto Princesa. So, ang gagawin lang natin is i-click natin sa location na yon. Then, once we click, makikita na natin yung coordinates. So, yung current location and the destination. So, makikita nyo siya dito. And then, kiklik mo lang yung Start Modify. And then, click Continue. Now, pag pumunta tayo sa ating iPhone, click mo yung location. So, we're here in Puerto Princesa. So, ganoon lang siya kadali, guys. So, yun yung ating Change Location function. So, same thing guys, kung gusto natin pumunta ng ibang bansa, so we can search the address, the coordinates, let's say Germany. If we want to go to Germany, just search the location. So, select lang natin kung saan natin gusto pumunta, halimbawa sa Berlin. So, just click Berlin and then click Start to Modify. And then, makikita mo yung location natin, biglang nawala yung ating current location and then click lang natin to. Then, boom! Nandito tayo ngayon sa Berlin, Germany. So, ganun lang kadali turmabel. So, pwede natin i-fake yung mga friends natin. Sabihin natin, uy, nandito tayo ngayon sa Berlin. So, makikita nyo yung location, nag-change location. So, maniniwala sila, guys. Diba? So, ganun lang kasimple. And then, single spot movement. Pasok tayo. A single spot movement is ganito naman. Meron tayong starting point and meron tayong ending point. Let's say, for example, yung starting point natin is yung ito, yung kanina. So, okay na yan dyan. And then, yung ending point natin, papunta tayong DMX shop. So, we can change the round trip or looping. Parang ang mangyayari dyan is, magta-travel siya papunta dito and then babalik siya. So, yung speed, pwede tayong nakabisikleta, naglalakad, or nakamotor, or nakasasakyan. So, depende sa bilis ng travel natin. And then, click start to move. Continue. Kung mapapansin nyo guys, gumagalaw yung ating location. So yan, nakarating na tayo sa ating target location ng ganun kabilis lang. Now, punta naman tayo sa ating multi-spot movement. So halos parehas lang din ito yung single spot, pero ito, miss may routing tayo. So single spot from the starting point. So dito tayo mag-start sa DMX. So magra-route tayo. Punta tayo, kunwari dito sa parking space na to. First location, second location, third location. So, ganun lang. And then, babalik tayo sa DM shop. We can click start to move. So, makikita mo, gumagalaw siya. Also, our location is moving. So, pag zoom natin, makikita nyo, naglalakad yung ating location. So, diba? Para kang nasa Germany talaga, naglalakad-lakad, travel-travel, to the moon, mga ganun. Okay, stop. And then, the last one is yung ating joystick movement. So, halos ganun din naman ito. Makikita nyo, meron lang tayo joystick dito. Kung napapansin nyo guys, itong ating location, nakakapag-travel tayo sa nating gusto in real time habang iniikot natin yung ating joystick. So yan, kung saan natin gusto pumunta, susundan lang niyan. We can control our location through this joystick. Okay, so ganun lang siya kadali guys. Nakita nyo kung paano yung function. So kung naglalaro tayo ng Pokemon Go, mas madali tayong makakapag-collecta ng ating mga Pokemon, makakapag-hunt. Dahil sa application na to. Kasi makakapag-travel tayo anywhere na nasa bahay lang tayo. So, mas safe natin magagamit yung application natin kasi hindi natin kailangang i-share yung ating real location. So, makakaiwas tayo sa anumang kapahamakan dahil sa pag-share ng totoong location. So, it can protect you and your family. So, yun lang guys. Sana nakatulong. Kung gusto nyo bilhin yung application guys, meron tayong link sa description. And then you can use the code para magkaroon ng discount. You can give it a try guys. So sana nakatulong to guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please hit like and then subscribe. And then magkita-kita tayo sa ating next video. Thank you. God bless.